Yan, good day mga kapatid. Ngayon mag-assemble tayo ng pressure washer na nabili namin sa online. Una tayo dito sa may hose. Ito yung para sa supply ng tubig. Madali lang to mag-assemble mga kapatid. Ito. Pwedeng tanggalin, pwedeng ilagay mo dito. Tapos suksok mo yung hose. Pagkakabit dyan, ipitan mo. Madali lang. Tapos sa kabila, na ganon din sa kabila. Hindi mo natanggalin, pero mas hindi na makita. Kita mo yung hose. Ganyan lang. Ulap mo tapos kita. Yan lang kasimple. Ito, lagay mo dito. Ito yung para doon sa machine. I-down mo lang, lagay mo tapos lock. O kaya diretso lang, lock lang yan. Lalakyan. Tapos ito naman, ito yung doon sa supply ng tubig. Doon sa tawag dito sa supply kung saan ka magganong tubig. Unang-una ilagay mo dito sa may pinabit natin. Ganun din. Tapos ito yung strainer niya para wala ka papasok na dumi doon sa makina. Tapos ipitan mo lang. Yan. Yan. Okay na. Ito yung ilagay mo doon sa supply ng tubig o kaya sa timba. Tapos ito yung ilagay doon sa likod ng makina. Yan. Dito naman tayo sa gun niya. Yung pang spray natin. Paano i-assemble? Madali lang. Una, ito yung i-press mo lang. May butas din sa loob. Tapos magkasya yan. I-twist mo lang. Yan. Tapos itong sa dulo, i-press mo rin. Tapos yan. Madali lang pag tinatanggal. Ito na yung pinaka-gun natin. Tapos, yung hose niya, ito yun. Lagay mo lang dito. Press. Tapos pag tanggal, pagkatapos mo mag-washing, pwede mong tanggalin. I-press mo lang itong parang trigger. Yan, tanggal. Tapos itong kabila, doon sa makina. Dito sa may harap, ilagay natin. Tapos ito yung red, ito yung pinaka-trigger natin kung nag-spray tayo ng tubig doon sa sasakyan. Yan, ito naman yung pinaka-handle natin, lagay lang dito. Baka din nyo na buong nakita. Tapos lagyan lang yan ng screw. Screw mo lang. Gamitan mo lang ng star screw. Screw mo lang dyan. Yan. Tapos sa kabila, dalawang screw to. Sa kabila din. Ito yung pinaka-handle niya. Tapos ito yung lagayan ng ano natin pang spray sa right side o left side niyo kung nasa harap kayo. Tapos ito naman yung sa kabila sa wire. Yan. Tapos ito namang isa dito yan sa may likod, banda sa likod. Screw din natin. Screw din natin siya. Yan. May butas dito sa likod, ilagay mo lang. Yan. Tapos sinisa naman dito sa kabila. Ito yung kibalihan pag nag-ano ka ng wire. Tapos yung itong kung nakita nyo to, tataka kayo kung ano to. Ito yung lagay ng shampoo. Dito siya ilagay. Pag hindi kayo nagamit. Dito na. Yan. Yan ang lagayan niya. Pero nagtatanong kayo kung para saan to gamitin, dito yan sa may hose. Spray dyan natin. I-press mo, pabalik, tapos twist, tanggal. Yan. Tapos, kung gusto mong, pagkatapos mong mag-spray ng tubig, ito naman gamitin mo para maglagay ka ng shampoo. Yan. Ito yung gamitin mo. Tapos, ilagay mo dito yung hose para sa pressure. So, i-spray mo dito doon sa masasakyan kung saan ka maglilinis. Shampoo yun o sabon. Pag tanggal, i-press mo rin pabalik sa iyo. Tapos twist, counter, tanggal. Kagulong niya. Madali lang. Dito may butas dito sa gilid. Wala naman siguro nakalagay o kung saan right or left. Pareho lang siguro. Okay. Tapos lagay mo lang dito. Salpak mo lang yan. Medyo bago pa yan. Tapos sa kabila, salpak mo rin dito. Yan.
Yun yung pinakagulong natin. Tapos, nagtatanong kayo kung saan ilagay yung hose na symbol natin. Dito sa likod, may makikita tayong nilagyan ng plastic na takip. So, ikutin nyo lang naka-thread to. So, pwede rin hilain. So, dito ilagay natin yung para sa supply ng tubig. Dito. Ikutin mo lang yan. Pwede rin, para di ka mahirapan, tanggalin mo, tapos ikutin mo. Yan. Pag nasagad na siya, saka mo yung ilagay ito. Tapos, doon to ilagay sa may timba o supply ng sa may harap. Yung sa harap pa natin, ito na yung para sa gun natin. Bali, ito, dito mo lang i-paslap. Yan. Saka ito yung sa gun. Yung gun natin dito yan. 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 Tapos, lagay mo lang ng nozzle dito kung gusto mo pa mahaba. Tapos, pag nag-start ka na, on mo lang. Yan. Yung ilog na malaki. On, off, on, off. Yun lang. Tapos pag nagtanggal ka dito, madali lang. I-press mo lang tong button na to palapit dito, tanggal ka. Medyo maligpit pa dahil bago. So, yan lang mga kapatid, ang ating kung paano mag-assemble ng pressure washer na Kawasaki na nabili natin sa online. Madali lang, step by step lang, tsaka ano, magagandahan dito, may gulong siya, may gulong. Yan ang gulong niya. Medyo may kabigatan kasi siya, saka nilagyan nila ng gulong. So yan lang mga kapatid, maraming salamat at saka sana nakatulong to, makatulong to sa pag-assemble ng pressure washer. Maraming salamat, God bless, salamat. Shout out kay Ma'am Rose Pismata Channel, Guapong Suti Channel, guys, si Idi Waray, Tej Fuentes, Eli Kim Vlog, Manay Tinang, Piryong GRTV, Different Oculars Vlog, Inday July Official. Maraming salamat mga kapatid. God bless sa lahat.